Talaga ba? Oo, may sagot na ako sa tanong mo. Ayos. Anjay, She loves me. She loves me na. She loves me. She loves me na. Ulit. She loves me. She loves me na. Ay, marinig. oh, gimasing. Ah! Samit. Ukis na ba? Nasamay pa talaga yung naraw yung nakaalasam. Ah! Pura yan, George. Nalisindahan yung uwis na. Kasi si Santol mo, nakaalasam. Kasing alasam mo. Arti ka, di mo di ka mangmangan. Pura yan, George. Aba, napay kisuka. Andres, tilmonin matabok na nanay ni Ima. Isikam. Talaga tilmonik ah. Anong gayam? Maragip mo yung bagana ni Andy Kanyaman. Ay, adyan baga na kanyak. Malagip ko ah. Manungal daw kong org nga pampanunutin na adyan. Kanapay ko kaam. Patuso mo na. Apo, bayag-bayag ka ko. Baka sabali pa yung mga tuktok jay. Oh, kisti sabar mo pa'y manok nga kasla sumarigsay. Kuwan. Masaking ka. Asawa mo. Ang makasawa ka mo taon. Kaya ni Maylay ah. Butak pa'y kanya na. Kaso nagmanis mo gano'ng ugali na. Tining panakit day. Nasingpit mait ni Mayla. Kaso, adalang ti Aldaw nga pakarwin na. Tsaka, awan sa ngamin oras na kanya ako. Kuwan. Nalos pa iso ni Mayla. Kau mo balintan. Di na ka magkayatan. Saka na Anjay. Kasi makikita ka na ano smart. Taktal siguro pinagayat na kanya majay. Sa bagay, istuhata ko naman, Dres. Ngim, napatusik ni Anjay, boto kamit kanya na. Mulbaak. Butuak. Ukiak para kay Anjay. Nya ko nam, ulitin man. Basta naggalas na dinggin. Ano nagalas jay? Kunak. Butuak. Ukiak para kanya ni Anjay. Basta naggalas talaga nga dinggin, Andres. Maditi pasok na. Butuak. Ay, way. Tagkas nga tunggan. Ramplum kami. Ramplum mga sinutubutom. Yan, Andres. Boto ka talaga kini Anjay. Ha? Inulit mo pa eh. Bot ko na matagaminan. Okay. Inulit mo pa eh. Ayos ka na matagaminan. Okay. Ayos nga rod. Nakapanunot ako. No. Ala, kasarang madago sa akin. Kung nagkasal kayo, si Kugang madago sa akin. Ito wala pa panan na. Ha? Si Kog agad? Kalay ka ron. Kapanto di balaydan. Ay, nagpartak ka ng Andres. Mapanta nga dago sa akin. Lasang tubay to tidalong mo ba? Oh, intan. Madipay lang, Andres. Narigat desisyon nga bigla-biglaan. Sa bagay ah. O pa'y ka murnong mo. Pura pagtitipunan mamaming nga ninong mga tubay ito ka. Walat ta. Kurang lata dyan kapag makasar mo. Andres, no pas pangarigan nga idanon kaon katuan nat. Ikaw na, basta sika. Yeah, boy. Sa tubala ka ni tatang ganinang nan. Pati ay kasinsin nga dam, murmuryo na. Nalaka lang ako ate, bulti-bulti ka. Tapos nakatungtong ko ninang kanitatang nan. Simple kayo mo yung igid no kanin. Yung tita. Mayat sa Jay Andres. Ikaw na. Kaya maduktalan ka, para ka matabig mo na. Panawang ka no ka na. At least kinaduan ka, di ba? Di kang kapoy-kapoy. Susuruan ka tinasayat baak. So nga dengga mamaming ibagbag kanyam. Talaga mo makasawan. Awan ah. Nagkapoy-kapoy ka, awan. Mabaakang kalaptan. Basta mata nga barong. Sa bagay, gusto ata ko naman, Andres. Insan, andito na tayo sa bahay ni Baak. Ito ba yung bahay nila? Baak! Baak! Baak!
Wala naman yatang tao. Baka andun siya sa likod. Tara, puntahan natin. Tawa ka ng tawa, wala namang nakakatawa. Itigil mo nga, nakakahiya. Sige, isa pa, ulitin mo pa. Pauuwiin kita. Kanina ka pa. Hi, Baak. Good morning. Magaling ka na? Ay, Andres, andyan ka pala. Ay, wala ako dito. Sala mag-isa. Ayos yung bodyguard mo ah. Di ba bodyguard ka pa? Lakas pa ng tama. Ang init-init. Pinatikad ba na? Isa tama na, George. Umayos-ayos ka, Andres. Pinsan ko to. Hindi, upo ka muna. Doktor ka pala, Andres. Dito ka na. Pagkat ka tama. Baak, baka may gawing masama si Andres sa pinsan ko. Wala, papatiniin niya lang naman ng konti yun. Parehas lang naman kasi sila. Eh di maganda para magkasundo sila. Ba't ka pala pumunta dito? Wala ka pa kasing tanong sa sagot ko. Parang baliktad ah. Baka sagot sa tanong mo. Ay, oo nga pala. Nakapag-isip-isip na ako. Talaga ba? Oo, may sagot na ako sa tanong mo. Anjay, nayayating ka. She loves me. She loves me na. She loves me. She loves me na. Ulit. She loves me. She loves me na. Marinig. Hoy, Anjay, marap ka nga sa akin. Anong sabi mo, Baak? Sabi ko, gusto din kita. Anjay, napapamahal na din kasi ako sa'yo. Sa tibatag. Sa wakas, di magamulat tayo mo. Yan, again, sige. Good job. Congratulations. Nakakaman, nababain. Anji, ano yan? Kayo na. Oh. Huwag mong sasaktan ang puso ni Baak. Kasi marupok yan. Ang lalaki, minamahal. Hindi sinasaktan. Nagkakainin ni Barayaw. Ha? Mahalin mo si Baak. Tulad ng aking pagmamahal sa kanya. I love it. Andres, tila saw-sawin. Pwede yan kung kami nagsasao. Baak, punta ka sa bahay bukas. Bakit? Anong gagawin sa bahay mo? Alam mo, Liz. Ikaw talaga, Andres. Celebrate lang kami sa bahay kasi kami na. Ako, hindi kasama. Nagkikiselebrate din ako. Siyempre, kasama ka para hindi maboring yung pinsan ko. She loves me. She loves me na. She loves me. She loves me na. She loves me. She loves me na. Maboboring. Tingnan mo yung pinsan mo, may sariling mundo. Ganyan talaga yan. Masayaing tao talaga yan. Ano, Baak? Hintayin ko kayo sa bahay bukas? Ano, Andres, mapanta? Ha? Kung kisti sa bam, kumapanta ah. Kapoy-kapoy ka man eh. O siya, paano yan? Alis na kami. O, Insan! Tumayo ka na dyan! She loves you. She loves me. Sige, alis na kami. Dyan na kayo. Kasi sa bahan natin ba? Kung sa tama namin. Dami pa upa-upa na upakak kumanggay. Bay amon, total agkalaan kayo umit eh. Tsaka agbalin tumumit lang bayaw mo ka dyan. Sa bagay ah. O sige Rod. O, pag digos ka tayo man di mata, madi ka nasangsangan ka, mapandibalay da. Ha?